Binigyang din po ang kahalagahan naman ng preserbasyon ng mga pamanang kultural sa pagdiriwang po ng ika-25 Vegan City Fiesta at Longganisa Festival na ginanap sa pamamagitan ng makulay na Grand Parade kahapon, Enero 25 ng taong kasalukuyan. Naging tampok sa selebrasyon ng mga malikhaing flota at masiglang pagtatanghal ng mga marching band mula sa iba't ibang paaralan, habang namahagi rin ng candy ang ilang grupo ng mga manonood. Aktibong lumahok naman ang pamahalang panlalawigan ng Ilocos Sur sa pagdiriwang, kasama ang mga kinatawan mula sa lokal at pambansang ahensya ng pamahalaan, civil society organization at mga katuwang na institusyon. At kabilang din siyempre ang ating pong himpilan po dyan na naging bahagi ng nasabing Grand Parade ng ating pong istasyon IFM Vegan. Ayon sa mga opisyal, layunin po ng pagdiriwang na ipakita ang pagtataguyod at pagpapahalaga sa mga mayamang pamana, kultura at tradisyon ng Vegan City bilang tahanan ng isang kinikilalang UNESCO World Heritage Site. IFM News. IFM News. IFM News.